So for today's video, ituturo ko sa inyo yung basic na paglagay ng thumbnail sa ating mga YouTube upload videos. So importante kasi na may thumbnail. Unang-una, mas na-attract yung mga viewers na panoorin kapag may thumbnail. So una sa lahat, punta tayo sa Play Store. I-download natin yung ating PicsArt. So since meron na dito muna search sa search engine niya, nandito na yung PicsArt. Click natin yung PicsArt. Then, yan lang yung saselect natin yung PicsArt. So, download lang natin yan, guys. So, since meron na akong application yan dito sa phone, pupunta na lang tayo doon. And i-exit na tayo dito sa Play Store. So, proceed na tayo dito sa ating PicsArt. So, click lang natin yung PicsArt. Then, start na tayong mag-edit. No? So ngayon yan, ito guys, kung nakikita itong plus button, pindutin natin yung kagad para makapag-start tayo ng editing. So ibibigay ko sa inyo yung sample guys ha. So ito, gumawa kasi ako ng reaction video kay DJ Lunyo. So yun ang gagawin natin parang pinaka thumbnail, sample thumbnail. So pipili ako dito ng mga photos. I-edit muna natin yung photo syempre. Tuturuan ko na rin kayo kung paano mag-edit. Ilalagay natin sa thumbnail. So piliin lang natin itong picture ni Idol DJ Lunyo. So yan, meron muna siyang ads. Yan. Ngayon napili na natin yung niya. Then dito tayo sa cutout. Ito, cutout. Cutout na rin. Person. And guys, pina-cutout mo yung person, yung image mismo. Yan, pagkatapos nun guys, mag-erase lang tayo ng konti-konti. Bawasan natin ng konti kasi masyado malaking picture niya. Then okay na to. Save natin. Click natin tong upper right na save. So okay na yan. Then punta naman tayo dito sa add data ng border. Ito guys, ito yung border. Click lang natin yan. Then mamili tayo ng size ng border natin. Pamili din tayo ng colors. So yun na lang, medyo astig. Click natin yung then save natin. At na naman. JONEL SAGAYNO. Yan, save na natin siya guys. Yan, save my picture my device. So yan na guys. So proceed na tayo dun sa ating pag-i-edit ng thumbnail. So click ulit natin tong plus button. Huwag na tayo lumabas sa PicsArt. Then start editing tayo. Choose tayo ng background. Ito yung choose natin. Yan, medyo light. Yan. Tapos pinutin natin tong tools. Yan, kasi kailangan natin siyang i-crop. Ito, pinutin natin yung crop. Then piliin natin tong 16 by 90. Yan, kasi yan yung size ni YouTube thumbnail. Yung click natin yan, then check natin dito yung click natin yung upper right. Yan. So okay na guys. Then ang gagawin natin ito is mag-add tayo ng photos, which is yung kin-crop natin kanina na picture ni DJ Lunyo. So ito na yun. Nag-iba yung kulay. So okay lang. Ito na yun. Ito natin. Yan na guys. So ito na. So place lang natin siya kung saan natin gusto. Pala tayo kung anong gusto natin yung pwesto. Pero dito ko na lang siya ilalagay. So ayan guys. Yan, feeling ko okay na siya dyan. Tapos lagyan natin syempre ng text. Yan. Syempre ilalagay natin text yung relate dun sa natin, sa video natin. So for example, DJ Lunyo. Yan, DJ Lunyo. So mamili tayo ng colors, yung color niya. So white, yung stroke, yung kulay itim yan, pero mabasa na. Kasi light yung color ng background natin. So dapat medyo yung colors ng text natin. So i-move lang natin ng konti dito. Yan, DJ Lunyo. Then add ulit tayo ng text. Natin ulit tong text icon na to. Click natin ulit. Lagyan lang natin yung on. So ulit na lang natin.
Tatuloy tayo ng text, mass testing. DJ Jonel Sagayno. Yan, medyo iba natin yung colors ito para medyo maganda naman tignan. Tapos, tayo yan. Guys. Then, reaction video ilagay natin. Kasi, reaction video yung aking video. Reaction video. Yan. So, ilagay natin dito. Sa baba. Yan. So, palitan natin siya ng font. Pwede rin yan. Yan. Yan natin yan. Oh. Natin yan. Yan. So, guys. Yan. Yan yung pinaka basic na paggawa ng thumbnail. Then, all we have to do is click natin tong ating check na na sign na to dito sa upper right. Click lang natin yan. Then, click natin yung arrow to save. Yan, save lang natin. Then, save picture on our device. Then, done. DJ Jonel Sagayno. Ngayon, paano naman natin siya ilalagay sa ating YouTube video? Kung paano natin siya ilalagay. So, ito guys, punta lang tayo sa ating YouTube Studio app. Yan guys, importante meron tayong ganito. So, click lang natin yung ating video na yon. For example, ito na nga siya. Yan. Click natin yan. Then, click natin to pencil na to. Yung icon na yan. Click lang natin yung edit. Edit thumbnail. Tapos, edit thumbnail. Yan. Click lang natin yan. Then, proceed tayo sa edit thumbnail. Piliin lang natin yung ating inedit kanina. So, for example, ito yun. Yan. Yan yung guys. So yan, sakto lang natin. Yan. Then select. And that's it. Save lang natin. So okay na yun guys. Meron, ayan na yung thumbnail. Yan. Yan na yung lalabas sa video natin kapag once na sinerge na ating mga viewers. So guys, sana nakatulong tong video na to. And don't forget to like, comment, and subscribe, and please hit the notification bell para lagi kang na-update sa aking mga future vlogs. Thank you for watching.